So this is Mark Carillo, your only kabox. Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, just click the subscribe and click the bell button. So today's video guys, mamimit natin si Boss Karepa at meron siyang kasama na si Boy Egoy daw. So ayun, super nakaka-excited itong araw na to dahil mamimit natin ang isa sa mga sumisikat dito ngayon sa Bicol na entertainer sa YouTube at sa Facebook. At ayun, kilalang kilala naman siya. At syempre ayan na si Boss Karepa. Ayan, kilalang na siya. At noon pa man, hindi ko masyadong kilala, pero naririnig ko na siya at nakikita ko siya sa Facebook. At ngayon, eto na, makikilala na natin siya. So abangan nyo yun at umaya kausapin natin siya. Bye-bye! Please subscribe my YouTube channel. It's So, Señorita Bicolana. Huwag ka mauna-una ha. So ngayon ang kasama ko dito is ang Norte Vlogger. Siyempre, lagi naman akong kasama ni Rich, di ba? Yan. Familiar na kayo sa mukha. By Lagi the way, niyo yan ayan, star makikita. na pala ngayon. Shiny shimmering. At si Ate Ray. Hi, guys. Nauna na yan. At siyempre si Marky. Actually, family namin si Kuya Ana, kaway-kaway naman kami dyan. Hello! Siyempre, subscribe nyo din yung YouTube channel ni Kuya Ana. Best Life Ever Vlog. Please subscribe us, Best Life Ever Vlog. Yes! Diyan ako nakisakay kaya ako nakapunta dito. So yun guys, at nagbabalik ako. Si Karepa po is entertainer ng nag-entertain siya sa YouTube. Nagpapatawa siya nung ganun. Minsan pinapanood ko minsan yung mga videos niya kaya sobrang tawa-tawa ako. So gusto ko talaga siyang ma-meet at isa siya sa mga sikat na din na mga sa Bicol. Ayun. Ang mga content niya is pure Bicol language talaga siya. So ayun guys, at abangan nyo at papasok tayo dun mamaya. At makikita na natin si Boss Karepa. Ayun guys, si Boss Karepa na yun. Huwag kayong maingay. Hindi nila alam. Hindi nila alam na si Boss Karepa yan, so huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay. Ako lang nakakaalam. Abangan natin siya lumabas. Mamimit na natin ang Boy Lado. Mamimit na natin siya. Oh my God, nakaka-excited. Nakaka-excited. Oh my God. Super excited, no? Ayan! Sorry po, hindi po bababa si Boss Karepa. Papasok po yung kotse sa Zaldish. Hello! Kung di mga palang mukha. Ayan na! Hello! Yes, si Boss Karepa. Boss, labas mo si Bogart. Yes! Hello po, Papi naman po. Yes! Kamusta? Ito na po tayo. Boss, tanap na si Bogart. Bogart! Ayan si Bogart. Hello. Pogi! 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 Nakita yung expression nila. My God, iba yung expression nila sa expression ko. Ako ganun lang. Pasok na kami. Chill. Ayan, hello po. Let's go. Oh my gosh, ang lawak dito, babe. Ipalundri muna yung duman. Sino tumakas na nilundri mo niya? Matanga na ba? Yan yung sinasabi kong paborito ko. Yan yung sinasabi kong paborito ko. Yes. Kasama na natin siya. Yan guys yung sinasabi kong video. Natawang-tawa talaga ako. Yan yung paborito kong video. Pangalan JVC.
Solve laundry service. O kasi na naman self-service, isasalpak mo lang si mga labahan mo. Wala akong camera ngayon pero nakikinig. Excited ka naman, Pete? Meron tayong merchandise dito. Pwede po kayo. So may mga merchandise din po dito. 480. Ay, ang cute ng mga cupcake. 5 piso. 5 piso. Ay, ang cute! 5 pesos. Mango po. Mga ringgaw ng kamay. Magbuli, nina niya. Mapalabok kang norte ako ba di may kadita ko naman kabistado ko sa Facebook muli. Churchis sa radio. Ay, yung maputi-puti. Ay, yung, nabistado ako naman. Nakaganap kong nagkakanan. Ay, puro sakto iyo. Kano mo ko na round. Sa'yo man yan. O, pag nasa labo ka na baga. O, anak, kung may ito si Bahang Kalabo. O, sa likod ka to. Sa may harap din sa may eskwelahan. O, may kakanan dumaan. O, may sadiri. Barkada ko. Ang pangarap ng kakanan. Papa Zaldish. Papa Salvage. Hindi ka naman ng talinga mo yan na nayo. Magdinig ka ng talinga. Bako nagtuloy ang nayo na yan. Buog na yan. Ikaw naman nakakaganda mo. Papa Saldish. Ah, Papa Saldish. Ay, guys, papasok na kami. Kayo po naman nagkamadali. Yay! Ayan na! Sama na po kayo na. Isa na lang po kayo. Uy, gabos vlogger rin yan. So, ayun po. Adapt yung content na ganyan kay YouTuber na Long Beach Grippy. Long Beach Grippy, search nyo sa YouTube, ganun yung content niya kasi American siya. So, dati kasi ang content ko is yung kausap ko camera, di ba? Kaso pag ganun yung content, parang kausap mo tao, nakaka-open. So ginawa ko sa third party, magkausap, tapos ikaw yung nanonood. Kung ma-open ka, di problema mo na ito. Di ba ga? Ano sir yung pinaka-tip mo or advice sa mga, since yan, kami is mga beginners in vlogging, ano yung pinaka-advice mo? Sa akin, yun nga, nag-start naman na kayo lahat, di ba? Tuloy nyo lang kasi yung pag-vlog, hindi naman siya madali. Yung ginagawa ko, di ba, pag napapanood nyo naman siguro yung video ko, di ba, 3 minutes to 4 minutes. Actually, 5 hours ko yung ginagawa. Yeah, yung video yun. Kala ng iba, madali, pag pinapanood mo. Pero ako yun, one-man team, wala akong katulong. Ako nag-iisip, ako nagsulat ng script, ako nagsushoot ng Boy Lado, Bogart, lahat. Ako yun. Ako din yung editor, subtitle, ako lahat. Di ba? Ready ka ba for collaboration? Oo naman. Kung anong content nyo, game naman kami dyan. Basta more on comedy. Pag drama, luwas na ako dyan. Di ba? Sige. Okay ba? Okay. Sige. Sige doon, tanong. Ano may mga vlogger tayo, pare-pareho lang naman tayo dito. Bilahin kayo sir. Sa mambaga. Ano ako, Pinoy din. dito kami pinanganak, pero Black American kami. Half. Ah, Mother niya, mother ko, Pilipino, di ba? So, pareho, almost pala kami. Pero dito kami lang. Tayo pala. Panuorin Nyo. Kulano kami. May lahi din daw to, Ascar. Tapos dun sa Tagalog nga lang, no? Dun sa yung mga gusto mag-start, tapos cellphone lang gamit, di ba? Gusto nila yung may camera ng ganyan, bigat kaya niya. Alam mo, nagsimula ako mag-vlog, ang gamit ko lang, cellphone ko. Hanggang sa umabot ako ng 200,000 followers. Yeah, cellphone lang. Ito gamit ko, dito ako nag-edit, dito lahat. Dito ako lahat, yun lang. Kasi yung iba, nagsimula kasi ako Facebook. Actually, mas malaki kita sa Facebook. Di ba nga? Hindi ko alam, hindi ko alam. Alam na po. May monetization na sa Facebook. Minsan, mas malaki yung... Mas mahirap lang yung Ang problema lang sa Facebook is masyado siyang mahigpit. May mga words na bawal kang sabihin kasi pag nabanggit mo yung words na yun, kahit isang words lang, ban ka kaagad. So, ganun siya kahigpit. Kaya bago kayo magsimula sa Facebook, basahin mo yung rules. Kasi may mga bawal talaga. Ultimo nga yung vandalism na words, bawal sabihin. Kaya medyo mahigpit. Yun naman maganda sa YouTube, di gaano kaya kita. Diba? Pero mas madaling lumaki sa Facebook. Kasi may share sa Facebook eh. Kung nagustuhan ng tropa mo, si-share niya, si-share ng mga tropa.
mas Yan mga sinasabi niya, proven and tested yan kasi siya yung Yan ako galing. mentor ko. Pare-pareho. Siya yung mentor ko, siya yung nagpasimula sa akin actually. Gusto mo yung mag-vlog eh. Ito na eh. Ito na eh. So, siya yung talaga yung mentor ko. Lahat ng restrictions, lahat ng ano, pinapasa niya sa akin, pinapabasa niya sa akin. So, Tapos di ba taga dito naman kayo lahat? Pag ano lang mo, tulong-tulong lang. Kasi kami mga taga-naga na vlogger, di ba ako yung may pinakamaraming followers. Lahat na nagsisimula rin, tinutulungan ko. Di ba? Sumasali ako sa mga pagkasala. Sa akin, doon din ako babagsak sa Tagalog. Kino-unti-unti ko lang. Diba? Meron mas maganda kung Tagalog kung nagsimula. How long ka na, sir, nasa vlogging? Ako lang nasa vlog simula April this year. Bilis naman. April this year, yep. Last May, umuwi ako, ang followers ko is 8,000. Ito lang yung tip ko sa inyo, kailangan mo lang ng isang trending na video. Yan ang magbubuhat ng page ko, kaya YouTube mo. Kasi ako from 8,000, tapos meron akong isang video na 14 seconds lang. Yung hindi ko alam kung napanood nyo yun, yung parang matapang, na may kaaway sa labas, tapos pagpula ng mitana. Yep, yun yung nag-trending, 2 million views, from 8,000 followers to 60,000 followers. So yun na yung nagbuhat, hanggang sa wala na, dire-diretso na. Kailangan mo lang ng isang trending na video, tapos sunod-sunod mo siya. Boss Karepa page. Jerome Martinez Davis. So, tingnan nyo na lang ako doon. Picture po kayo lahat eh. Yes, So, what's up mga kabok? So, si Boy Lado. Boy Salit, kamusta? what's up mga kabukok? It's your boy Pinoy Egoy. Subscribe ka mo sa channel ni Bukok. Ano sabi niya? Peace out guys! Thank you. Hello guys, nandito ako with Pinoy Egoy. So, what's up mga kabok? So, ano na si Boss Karepa, ang tangkad niya. What's up mga kabuko? Ano na? Kamusta? Follow and subscribe kay Which Mark? Isa yung barber mo. Thank you. Ito na barber ko, ganda na. Pupuda guys, Ito ulit. Ay, tapos na. Oh my God, tapos na. Wala akong camera, starstruck ako, nakakaloka, hindi ako nakapagpa-shoutout or So yun whatever. guys, yung next main event ang pagkakain namin. So limited lang yung time. So sorry sa mga nagpapa-shoutout dyan. Hindi ko nagawa. Makakain tayo lahat. So bye-bye! What's up guys? Ayun, at muli ako nagbabalik at eto, tapos na at kami pauwi na. Ang Parang ginagawa uminom mo. ka. Parang uminom ka ata. So ayan, nandito kami ngayon sa ayan, mga kasama ko ulit. Na-impluensya ni Boy Lado, nalado na din. Si Kuya Jan, yan. Si Kuya Emer. Kuya Emer. So, i-critic mo naman yung pinakain sa atin. Get